Taong 1995, Makato, Aklan. Makalipas ang ilang taon, patay na ang ina ni Primo. Napakarami na niyang nasaksihan at mga karanasan sa pampabarang. Sa pag-usbong ng kanyang pangalan sa larangan ng pampabarang, ay kasabay nito ay ang pag-ilag at pagkatakot sa kanya ng mga taong kanyang kabarangay. Kahit papaano ay naging masaya si Primo, gawa ng unti-unti na niyang natutupad ang iniwang habilin sa kanya ni Mamay Nitay. Kahit maglilimang taon pa lamang ang pagkawala ni Mamay Nitay, ay meron ng napaslang si Primo, gamit-gamit ang aral ng isang singiw. Itong mga panahong ito, kasalukuyang abala si Primo gawa ng nalalapit na ang pagsapit ng Biyernes Santo. Kagaya ng nakagawian ng isang singiw, ay matinding paghahanda ang ginawa ni Primo upang maisakatuparan ang mga binabalak niyang gagawing lumay. Ang pagpapahirap sa taong walang alam sa mga aral ng mundo at ang lumay na ginagamit sa pagtawag ng batibat ang nais gawin ni Primo. Sa pagdaan kasi ng taong isa na siyang singiw, ay puro lumay lamang sa panggagamot ang kanyang hiniling. Ngayong pasapit ding Biyernes Santo, ay naisip humanap ni Primo ng iba pang karga na maaari niyang magamit sa oras ng pangangailangan. Sa pagkamatay ni Mamay Nitay, ay merong nakilala itong si Primo na isang antingerong naging kanyang katunggali sa larangan ng palakasan ng aral at gamit. Hindi niya pa nagagawang makitilan ito ng buhay sa kadahilanang hindi pa niya ito nasisilayan. Tanging mga sabi-sabi lamang ang naririnig ni Primo tungkol sa antingerong kanyang ninais na kitilan ng buhay. Sa paniniwala kasi ng singiw, ay kailangan mong patayin ang taong meron kang nararamdamang inggit upang mas lalo pang umunlad ang iyong lihim na karunungan. Yun ang nais makamit ni Primo upang mas maigi niyang magamit ang mga bubuong ipinamana sa kanya ni Mamay Nitay. Kahit alam na ni Primo ang lahat ng sikreto ng pagiging singiw, ay medyo nahihirapan pa rin siyang pasunurin ang mga bubuo. Nangangailangan kasi ito ng matinding karanasan upang mapasunod mo itong maigi. Ang mga bubuo, ayon kay Primo, ay mabagsik na nilalang na kokonting singiw lamang ang gumagamit. Isa din ito sa kanyang mga alas sa pagpatay ng kanyang biktima. 2 araw bago sumapit ang Biyernes Santo, naihanda na ni Primo ang kanyang mga kailangan sa paglikha ng lumay. Habang nagpapahinga si Primo, ay pilit niyang inaalala ang kanyang inang na maalam. Habang papalubog ang araw, ay ang pagbalik ni Primo sa kanyang silid upang tingnan ang mga insektong alaga niya. Pagsapit ng mismong Biyernes Santo, doon na nag-umpisa ang paggawa ni Primo ng mga lumay na mapangwasak. Halos inubos ni Primo ang kanyang buong araw sa paggawa ng ritual na siyang magpapalakas ng husto sa kanyang ginagawang lumay. Pagsapit ng hapon ng Biyernes Santo, umakyat si Primo sa isang masukal na bundok upang maghanap ng agimat na maaari niyang magamit. Ang pinili niyang akyatin ay ang bundok na tinitirhan ng gabay ng mga singiw. Ayon kasi kay Mamay Nitay, na maraming agimat ang makukuha sa bundok na yon, lalo na kung bertud ng kaliwa ang iyong hinahanap. Sa pag-akyat doon ni Primo ay panay lang ang pagsipat niya sa paligid sa kung anong bagay na maaaring kumuha ng kanyang wisyo. Sa bawat paghakbang doon ni Primo
ay kasabay nito ang pagbitaw ng mga usal sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, nakakuha si Primo ng isang pulseras sa bundok na yon. Alam niyang yon ang ipinagkaloob sa kanya ng mga itim na engkanto. Halos kasing kulay na ng uling ang pulseras na yon, na maraming nakaukit na simbolo at orasyon sa bawat bato nito. Bago tuluyang lumisan si Primo sa bundok, pinili niyang daanan ang tirahan ng kanilang gabay upang magbigay pasasalamat sa mga karunungan at tulong na ibinabahagi nito sa mga singyo. Nang papaalis na si Primo sa gubat, sa hindi inaasahang pagkakataon, ay meron siyang nakasalubong na isang singyo. Napakatanda nito at walang kaide-ideya si Primo kung sino ang matandang singyo na yon. Nang magkasalubong ang kanilang mga mata, agad naman nilang naramdamang magkauri sila. Nagtanong ang matandang lalaki sa kanya kung kanino pamilya siya nang galing. Ang lolo ko ho ay si Melandro at ang ina ko naman ho ay si Nitay. Si Pedro naman ho ang aking kalolololohan ayon sa aking ina. Paliwanag ni Primo. Nang marinig ito ng matanda, ay bigla itong nagulat dahil sa sinabi ni Primo. Animoy hindi nito alam ang kanyang gagawin nang malaman niyang ang kanyang kaharap ay ang apo sa tuhod ng pinuno ng mga singyo. Ikinagagalak kong makita ang anak ng aming dating pinuno. Ako ang anak ni Ining Rosing na iniligtas ng iyong lolo. Masaya ko't kahit papano'y nakita ko ang supling ng kanyang dugo. Sagot naman ng matanda. Kasabay ng pag-uwi ka nito ay ang paglapit ng matanda kay Primo upang yakapin ito. Nananatiling nakatayo lamang si Primo dahil sa pagkagulat sa mga pangyayari. Doon na lubusang napagtanto ni Primo na ang lahat ng ikinuwento sa kanya ni Mamay Nitay ay totoo. Bigla ding tumaas ang tingin niya sa kanyang sarili, gawa ng siya pala ang bagong pinuno ng mga singyo. Pilit niyang tinanong ang matanda kung nasaan ang iba pa nilang kauri, pero sa kasamaang palad, maging ito ay walang kaide-ideya kung nasaan na ang iba nilang kauri. Nag-iisa na lang akong naninirahan, Primo. Isa kong bigong singyo. Dahil wala akong kakayahang makapagbigay ng buhay sa isang sanggol na magmamana ng aking aral at karunungan. Ito ang isa pang sumpa ng pagiging singyo, Primo. Ingatan mong gamitin ang bertud na taglay mo hanggat hindi ka pa nakakagawa ng iyong tagahalili. Dahil kung matulad ka sa aking tadhana, ay sigurado kong isusumpa mo ito. Pumunta ako sa tirahan ng ating gabay ngayong Biyernes Santo upang isuko na ang aking buhay. Halos malapit na akong umabot ng isang siglong punong-puno ng kabiguan. Wika ng matanda. Matapos nilang makapag-usap, tumungo na ang matanda sa tirahan ng kanilang gabay. Hindi na ito sinunda ni Primo sa kadahilanang ayaw niyang makita ang mga susunod na mangyayari sa matanda. Nang makabalik na si Primo sa kanilang tahanan, pinili niyang tunguhin ang kanyang silid na naglalaman ng kanyang mga insektong nakasilid sa kawayan. Pinakain niya ito ng itim na luya na siyang unang pakain niya sa linggo ng Biyernes Santo. Ang mga lumay na ginawa ni Primo ay hindi niya muna itinago, gawa ng ihahanda niya pa ito sa madaling araw ng Sabado de Gloria. Sa pagsapit ng gabi, ay siyang paghahanda ni Primo para sa kanyang ritual na gagawin pagsapit ng madaling araw. Ang pulseras na kanyang nakita sa gubat
ay ipinulupot niya sa bertud na ipinamana ni Mama Initay. Pagtungtong ng alauna ng madaling araw, doon na inumpisahan ni Primo ang pagtatago ng kanyang lumay sa likod ng kanilang aparador. Ang mga insektong nasa loob ng kawayan ay pinakawala ni Primo sa loob ng kanyang silid. Sa paglipas ng Sabado de Gloria, matagumpay na nalikha ni Primo ang 3 lumay na mapaminsala. Labis ang kanyang tuwa dahil sa pagbunga ng kanyang paghihirap para sa paglikha ng mga lumay. Makalipas ang buwan ng Biyernes Santo, doon na nagkasalubong ang landas ni Primo at ng antingero. Ang antingerong naging tanyag sa kanila ay merong alias na Nardo. Isa itong dalubhasang antingero sa kalapit nilang baryo ayon kay Primo. Dahil sa putok na putok ang usapin tungkol sa antingerong yun, ay doon din umusbong ang pagnanasa ni Primo na patayin ng antingero. Kahit alam niyang punong-puno ito ng puder at bakod sa kanyang katawan, ay hindi ito alintana para kay Primo. Sa pagnanais niyang makatuos ang antingero, humanap siya ng paraan upang makita niya ito ng personal. Sa ilang linggong pagmamasid ni Primo sa kabilang baryo, ay doon niya nakita ang antingerong nagngangalang Nardo. Meron itong agimat na kwintas at bakas kay Nardo, ang pagiging dalubhasa sa kanyang larangan. Sa unang pagkita nito kay Primo ay sinubukan niya ang karga ng antingero upang matanto ang taglay na lakas nito sa kumbating espiritual. Una niyang ginawa, pinaliparan ito ng mga ordinaryong lakang na nakuha niya sa mga kawayang nakatayo sa likod ng kanyang bahay. Kinargahan ito ni Primo ng mga mabababang usal na pangkaraniwang ginagamit ng mga mambabarang. Habang pinakikiramdaman ito ni Primo, ay laking gulat na lamang niya nang mawala ang koneksyon na kumokonekta sa kanya at sa lakang. Kinaumagahan ng mismong araw na yon, habang nagwawalis si Primo ng kanyang bakuran, ay bigla siyang napatigil nang makita niya ang antingero na papalapit sa kanyang tahanan. Nakasombrero ito ng sombrerong gawa sa anahaw nang makita ito ni Primo. Hindi na muna ito pinansin ni Primo, gawa nang hindi pa siya sigurado kung siya nga talaga ang pakay nito. Paglapit nito kay Primo ay bigla itong nagwika ng, Noy, may kasalanan ba ako sa'yo? Huwag mo naman sanang pagkainteresa ng tulad ko, dahil di ako gumagawa ng masama sa aking kapwa. Kung naghahanap ka ng kalaro, ay dapat pinaalam mo muna sa akin ang sagayoy, mapaunlakan ko ang iyong nais. Pasalamat ka at hindi kita hinuli kagabi. Ngayon, nais kong mangako ka na ititigil mo na ang iyong palipad-hanging ginagawa sa akin. Pumiyok pa. Di mo ko mapapasok, Noy, dahil bata ka pa sa larangang iyong kinamulatan. galit na wika at pumipiyok na antingero. Matapos nitong makapagsalita, ay siya namang pagturo ni Primo ng upuan malapit sa kanya. Agad naman itong sinunod ang nais ni Primo noong mga oras na yon. Di naman ako nakikipaglaro sa'yo, Tio. Nais ko lamang sukatin ang kakayahan mo bilang antingero. Pansin ko kasing masyado kang sikat dito sa aming barangay. Wika ni Primo. Nang marinig ito ng antingero ay tumawa lang naman ito na para bang nakakatawa ang sinabi ni Primo. Doon unti-unting kumunot ang pagmumuka ni Primo dahil sa para bang nainsulto ito sa kanyang sinabi. Huwag kang magalit, Noy. Biro lang. Tsaka, nasa iyo din naman yan kung nais mo akong makalaban. Pero ito lang ang masasabi ko, ha? Hindi ako mabuting kaaway. Wika ng antingero.
Matapos nitong makapagsalita ay agad din namang nagpaalam si Nardo na aalis na ito. Di rin naman ito pinigilan ni Primo at hinayaan lamang itong umalis ng hindi nagpapaalam. Pagsapit ng gabi ng mismong araw na yon, doon na isinagawa ni Primo ang kanyang seryosong pambabarang. Sa pagsapit ng alas 11 ng gabi, inilabas ni Primo ang buhanging itim na madalas ginagamit ni Mamay Nitay. Sa pagkakataong ito ay nais ni Primong puwersahing pasukin ang kalaban niyang ermitanyo sa pamamagitan ng paggamit ng mga bubuo. Ang ginawang bubuo noon ni Primo ay hindi barang ang insektong pumaloob, bagkus ay isang kulay itim na uod ng salagubang. Natatagpuan ang mga uod na yon sa punong nabubulok na kasing laki ng hintuturo ng isang tao. Pagpasok nito sa kabayong nilikha ng itim na buhangin, ay ang pagramdam ni Primo ng kakaibang enerhiyang nanggagaling sa mga ito. Upang masiguro ni Primo ang kanyang tagumpay noong gabi, ay dinagdagan niya pa ang mga bubuo ng isang sangkap na hindi inaasahan ng antingero. Masyado kang mapagmataas. Isang kaugalian ng taong labis kong kinasusuklaman. Sa paglalakbay ng mga bubuo patungo sa iyong pamamahay, ay nais kong malasap mo ang kakarampot na kakayahan ng bertud kong taglay. Lasapin mo ang pangingibabaw ng demonyo sa aking mga alaga! Wika ni Primo habang kumukuha ng konting parte ng bertud ng demonyo. Paglapat ni Primo sa kanyang kinuha, ay biglang naglaho ang mga bubuong kanyang tinawag. Gulat na gulat si Primo nang makita niyang agad na nawala ang mga bubuo. Amang hari, batid ko ang galit mo sa iyong kalaban. Ang paggamit ng demonyo sa pambabarang ay isa sa napakalakas na abilidad ng mga singiw. Patunay lamang ito na patuloy sa pag-unlad ang iyong nalalaman. Umagang pagbati, aming hari para sa iyong tagumpay. Wika ng tikbalang paglitaw nito sa harapan ni Primo. Hindi na nagawang sumunod pa ng tikbalang sa mga bubuo sa kadahilanang di na nito kailangan ng sabulag sa kanilang paglalakbay. Ang pagsuot nila sa lupa ay ang magsisilbing sabulag nila at daan patungo sa bahay ng antingero. Lumipas ang gabi at nanatiling gising si Primo dahil sa pagramdam sa mga bubuong kanyang pinakawalan. Nang maramdaman na ni Primo ang pagpasok sa bahay ng kanyang mga alaga, ay doon na siya unti-unting ngumisi na para bang isang baliw. Humahalakhak pa yon ng napakalakas kahit wala namang nakakatawa sa kanyang ginagawa. Lumipas ang 3 araw at ramdam pa rin ni Primo ang paglaban ng antingero. Kahit alam ni Primong hindi na ito magtatagal, ay pilit pa rin itong lumalaban para sa kanyang buhay. Sa bawat pagpikit ng mga mata ni Primo, ay naririnig niya ang pagnanangis at paghihirap ng antingero. Rinig na rinig niya din ang mga usal na binibitawan nito upang mailigtas lamang ang kanyang buhay sa kapahamakan. Nakakapagtaka at buhay ka pa. Pero mas mabuti ng ganyan upang kahit papaano'y malasap mo ang paghihirap ng iyong buhay. Ang paghihirap mong yan ang magiging kabayaran mo sa iyong mga binitawang salita sa akin. Magsisilbing aral sa iyo yan, Tiyo, hanggang ikaw ay sumakabilang buhay. Gigil na wika ni Primo habang nakapikit. Pagmulat ni Primo ng kanyang mga mata, ay siya namang pagngisi nito. Lumipas ang 2 linggo at rinig na ni Primo ang mabagal na paghinga ng antingero.
Dahil sa panghihina ni Nardo, ay ang labis na ikinagulantang ng mga taong nakakakilala dito. Pilit nila itong dinala sa kahit na sinong manggagamot, pero bigo silang mapagaling ito. Marami ang tumulong kay Nardo pero wala ni isang makapagtukoy kung sino ang may gawa. Maraming naging haka-haka tungkol sa nilalang na namiminsala kay Nardo. Pagsapit ng 1 linggo ng sumunod na buwan, ay doon na nga na maalam si Nardo. Sa pagbabalik ng mga bubuo ay tangan-tangan nito ang kaluluwa ni Nardo, maging ang taglay nitong mga bertud. Ipinakain ito ni Primo sa demonyo upang mas lalo pa itong mapatatag sa paglipas ng panahon. Matapos maganap ang hindi kaaya-ayang pangyayari kay Nardo, ay pinili pang makiramay ni Primo. Ang mga naroong nakikisimpatya sa pagkawala ni Nardo ay walang kaide-ideya na ang salarin sa pagpatay nito ay nakikiramay din kasabay nila. Pagtingin ni Primo sa bangkay ni Nardo, ay hindi niya maiwasang ngumisi dahil sa kalunos-lunos na sinapit nito. Ang dating antingerong maganda ang pangangatawan ay inilibing na halos bungo na lamang. Nilagyan din ng tela ang bibig at ilong nito dahil sa masangsang na amoy na lumalabas rito. Sabi-sabi ng mga tao roon na hanggang kamatayan ni Nardo ay humihinga pa ito. Di naman pinansin ni Primo ang nagkalat na balita sa kadahilanang alam niyang bulaan at walang katotohanan ang mga yon. Ang naririnig nilang humihinga sa bangkay ni Nardo ay ang insektong itinanim niya dito. Hindi na nakabalik kay Primo ang mga uod ng salagubang sa kadahilanang mananatili ito sa katawan ni Nardo hanggang sa ito ay maagnas. Matapos makiramay ni Primo, pinili niyang umuwi na sa kanilang tahanan at magpahinga. Labis-labis ang saya na naramdaman ni Primo, gawa ng yun ang unang beses na nagawa niyang pumatay ng isang taong merong alam na aral. Pagdating ni Primo sa kanilang tahanan, ay pinili niyang tumungo sa puntod ni Mamay Nitay upang ibalita ang kanyang mga karanasan. Sa paglipas ng buwan, patuloy pa rin ang pagpapalakas ni Primo sa naiwang karunungan ng kanyang ina na si Mamay Nitay. Okay, sunod kagad natin yung 3. Bale hanggang Primo 7 lang ata to, kaya sunod-sunurin na natin para hindi kayo nabibitin. Tsaka parang di naman siya series na magkakadugtong, no? Parang iba't ibang karanasan niya gada ibang taon. Yun lang yung napansin ko. Kita-kits tayo sa susunod na part. Salamat.